Hey guys, welcome back. Good good morning pa ba? It's good afternoon already. It's already 12:22 in the afternoon. And yes, I'm currently fixing or alam niyo yun guys, kasi ewan ko, yung sahod ko nawawala. Hindi ko alam saan ko nilalagay yung mga pera ko. So, kinalkal ko talaga yung bag ko. Look at what I've found dito sa bag ko guys. This is my bag. Ayan. Tapos yung laman niya, yung toothbrush ko. Let me give you what's in my jewelry bag na already, ha? Pero ito yung mga basura ko lang. Tapos natatawa ko kasi ganito yung laman niya. Oh, look at that. Ito, Kamoy. Ito yung favorite ko, guys. If you've seen my previous vlog, di ba nag-vlog ako sa 7-Eleven kagabi? Ito yung favorite. Favorite candy ko siya. And I have also here some candies. Ayan, Toblerone siya. Tapos ito yung gummy fries. Yung fries ni Bebe kagabi. Yung lunch gummies ba yun? Ayan, na may, ito may ano din siya, oh. May cola. Ayan. And I have my toothpaste here. Hala! May nahulog. Ayan. So, yeah. Tingnan nyo, may laruan na naman dito. Kakatanggal ko lang ng ibang laruan ng Bebe Girls. So, let me finish fixing my things first and I will vlog. Yun pala kagabi, sobrang napuyat ako kasi 12 midnight, tinatawagan ako, 11 past 11, tinatawagan ako kasi daw may DR case kami, may mga anak. Tapos sabi ko, ang text sa akin, 2 to 3 cm pa lang daw and preemie. So, ibig sabihin, first time mother. Pagka kasi, first time mother, matagal mag-labor. Tapos, nag-reply ako, ngek, baka bukas pa yan. Sabi ko gano'n. Tapos, yung ka-text ko pala, head nurse namin. nga. Naiya tuloy ako. Tapos, tawag sila na tawag. Naka 5 missed call sila. Nahulog doon sa corner doon. Yung phone ko, nahulog doon sa baba. Tapos, pinakuha ko pa kay Bebe Kels. Sabi ko, kunin mo nga yung cellphone ni tita kasi hinulog mo naman, di ba? Sabi ko, kinuha niya yan sa ilalim, tapos flashlightan ko daw siya, sabi niya. So, yeah, ano ba bang gagawin ko? Tapos yun, pupunta ako ng 1 AM sa hospital para mag-prepare ng DR namin. Kasi ako lang, most of the time, ako lang yung pumapasok doon. Tsaka, 3 kami pero hindi available yung 2. So, ako yung nandito, ako yung pinakamalapit. Kasi yung hospital, mga 1 to 3 minutes walk lang from our house. Ayun. So, ako yung laging pumapasok doon. Nag-prepare ako kasi yung mga tinawagan nilang nurses na papasok, yung mga first time pumasok. Hindi na first time. Naturuan ko na yung mga yun. Actually, refreshment lang naman ang inano ko sa kanila. Syempre, nung estudyante sila. Na rin naman sila, diba? Na-expose naman sila sa DR. So, ayun guys. Yun, sabi ko, pasok lang kayo kasi doon, ang bayad kasi doon sa amin kapag kasi sinasabihan ko sila, pasok lang kayo, extra income din yan, sabi ko. Kasi kapag pumasok ka sa DR, OR, ganun, yung 1 patient, equivalent niya is to 1 shift. O, imagine, 2 to 3 hours ka lang na nasa loob ng delivery room or operating room. Ang bayad sa'yo, yung pang 8 hours mo na, diba? Bongga. Tapos pag holiday pa, diswerte mo. Double pay ka pa. Eh, pag night pa nanganak, diba? May night differential ka na naman. Kaya yun, guys. Yeah, I'm gonna fix my things first. And then, ano bang gagawin ko? Madami pa akong gagawin. Yung luggage na dala namin galing Makati, di pa namin na-open kung anong laman nun. Pinauwi kasi ni tita ko eh. So, yeah. Madami daw damit doon. Kung ano daw yung mga gusto namin, kunin namin. So, kapag ayaw, ipahingi. Ganun lang. So, yes! I'm gonna fix na. Kanina ko pa sinasabing I'm gonna fix pero hindi ko. So, yeah, bye. Hey, guys. So, last night, I was watching my first video na makikita nyo sa channel ko. Yung Still Alive ata. Yun yung thumbnail niya. I saw my body in that video na grabe, ang payat ko dito kasi that time, ang alam ko, nagsiswimwear pa ako. Pumunta kaming San Juan. Ano ba yun? Tapos, sobrang payat ko doon. Hindi naman sobrang payat, pero payat na ako sa lagay na yun, ha. Kasi ngayon, sobrang nag-gain ako ng weight. After ko na-admit na naman ba ako? Basta something na ganun. Dami kong kinakain. So, sabi ko,
Shucks, paano ko babalik yung katawan ko? So, yeah. Today, I'm going to work out. 11:30 na. 3 ang pasok ko. So, I need to chop it up para mabilis. Siguro mag-aano lang ako. Yung wino-workout ko, yung mga workout ng Vloggy Lattes. Yan. Yung mga pilates nila. Sobrang may mga pang beginners, pero kahit yung mga beginners, sobrang nahihirapan ako ngayon. Samantalang noon, di ba, para advance na yung level ko ng pilates. So, I need to go back. So, yeah, I have my yoga mat here. This yoga mat is from National Bookstore, I guess. Yeah. Ay! And naka-sports bra ako. Tsaka hindi ko na-change yung top ko para iwas na sa labahan. And naka-leggings. And yung rubber shoes ko na Nike. Orange. So, yeah. You've seen my body na, di ba? Sobrang, yeah, I've gained weight. So, let's get the ball rolling. Nakaset up na yung aking laptop doon sa may sala. Doon na yung HDMI. Nakakonect na sa akin. Sa aming TV. So, it's already 1:24 pala. Hindi ko pa natitext sa hospital. Let's do it. Let's do it. And ito pala yung mga sofa na galing sa sa Makati. Hindi nala namin yan. Ito yung parang sofa bed ni Miss Say. Puti lang kasi yung kanya eh. We have the brown one. So, yan. Let's do it! First set pa lang yung natapos ko. Sobrang nakakapagod. Sakit naman yung legs ko nito. Mahirapan na naman ako sa hagdan sa hospital. One more. Or 2 more. Hanggat kaya. So, yeah. Go. Yeah, done with the arm workout, guys. Sobra. Very simple lang yung mga movement na yun, pero sobrang ang sakit talaga sa braso, ang sakit sa legs mo. Kasi nung una is for leg and tapos yung sumunod is for arm. Sobrang sakit. Ano ba itong ginagawa ko sa buhay ko, diba? So, ano na ba? Hindi pa ako nakapag-text sa hospital. Magto 2 PM na. One more. Last. Nag-enjoy ako anong gagawin ko for abdomen naman siguro. So, yeah. Kasi, napapansin ko, ang napaka-unhealthy ng ng katawan ko. Kumakain ako ng chichirya, ng mga street foods as of the past months. Ayan, nag-breakout ako. Tapos walang workout. So, yeah. I really need to work out kasi nung lagi ako nag-workout, nung everyday ako nag-workout, ang ganda ng skin ko talaga, guys. So, yeah. Let's do one more and I'll be happy to continue the day. Nagaganahan ako. Maganda pa lang mag-workout pag nag-vlog kasi napipilitan akong gawin to. Kasi nare-record din, nakakayasan yung pag mali-mali or pag tinatamad lang. So, yeah, let's continue. Hey guys, tapos na ako mag-workout finally. So, I had 3 workouts. Tapos, for the leg yung first, and then arms, and then abs and booties. Ang sakit ng pit ko, guys. Yung last na video, hindi ko na pinilm kasi
ang awkward ng mga position talaga, parang ano lang. Anong oras na ba? 2:20 something na kailangan ko na mag-prepare. Pagod na ako. Ang lakas ng ulan na naman, guys. So, yeah. Hinahanap ko yung aking... Wait lang. Hanapin ko yung aking... Dito sa ilalim kasi ng bed ko. Nilagay ko yung mga products na dapat na pwede ko pang gamitin. Ayan. Kasi ubos na yung pang scrub ko. Habang nag-workout kasi ako, feeling ko lumabas lahat ng libag ko. So, I'm gonna scrub. Ayan. Before I go to duty, scrub muna ako. This is the Watson's Milk and Salt Scrub Papaya Extract. So, kasali din yung ganito, isang ganito sa giveaway ko. So, if you haven't watched my giveaway video at hindi pa kayo nakapag-join, I will put the link down below for you to join na para masaya. So, yeah. Hindi ko na ako. 420. Malalaki. Para daw... Hey guys, we're heading out. Bibili na ako. Bye, grandmother tuloy. Grandmother. Duty na. Ay, iwan ko na lang tong iPad. So, yeah, see you guys in my next video. Bye, late na ako. Bye.